Ito ang overall objective. Tanggalin ang kalat sa maliit na kwarto na to. Nagawa dyan ng packing. Ito yung 8 feet na rack bar, vertical bar. Tanggalin ang mga kalat na ito. Okay, bill of materials. 4 na poste, 426 ang isa, 1,704. 6 na piraso para dun sa horizontal beam, 320 ang isa, 1,120, 6. Tapos yung depth na horizontal bar din, 3 piraso pero pinakat ko, 152 ang isa, 456. Tapos may plate pa ako na corner plate, 60 pesos ang isang pack, 360. Tapos yung nuts and bolts is 72. Sa isang kanto is 6, so 6 na kanto, 6 times 6, 36. Tapos kabilaan 72. 8 pesos ang isa kasama na ang washer, 576, and then wrench, wala akong wrench, 20 pesos. And then pinakat ko yung 3 piraso para maging 6 na depth, is 100 pesos. 5,136 yung bakal. Then plywood, 690 pesos daw. For all cost of project, 5,826. Yung gawa na is 3,100, maliit pa lang. So palos 4 na piraso, so 3,000 times 4, 12,000. Siguro nakatipid. Okay, go. Okay, may tayo ng steel rack. It's 72 pieces. Meron ako 1, 2, 3, 2, 4, 5. Okay. Ako to sa principle ng golden gate. Namin ko na to. Alat. Gawa ko ng maliit na golden gate sa kwarto. So okay, itong yun siya look. Yan siya sa kabila. And then with that, mga bolts and nuts. So isang kanto nito is 1, 2, 3 sa kabila, 4, 5, 6. Yung tatlo nito may plate sa likod, bolts and nuts 6. So 6 to times 2 is 12. Tatlong layer, 12 times 6 is 36 times 2 sa kabila, 72. Ito yung 8 feet, 4 pieces ito. Ito yung pinaka-poste. Ito yung horizontal bar, 6 feet. And ito yung depth horizontal bar, which is original 3 feet. Pinakat ko. So tatlo yun, kabilaan 1, 2, 3, kabila rin 1, 2, 3. So overall 6 pieces, pero made out of 6 slotted bar na 3 feet. Iba ang style nito, so okay lang kasi ito dyan talaga meron doon, pero okay lang kasi horizontal depth naman siya, horizontal bar. Okay,
isang compatible. Yan. Tapos na. Okay. Ito halfway done na. Na nakaubad. Sarap magpapawis. Meron nilagay. Hindi naman siya. Papotoling ko. Plywood na yan. Sinakay ko doon sa Avanza. Sa loob. Nakaganon ako. Sabi ng office mate ko, kasya daw yung plywood na 4x8. Ating sa tatlo, napatong mo doon sana. Ginangakong rack. Tingnan natin. Cut. Yan. Using yung mini kong cutter jigsaw. Ayan yung 4x8 na plywood, 1.5, pinasi ko sa tatlo, so divided by 3. Cut ng 4 feet. 4 feet ang lapad na. So pag dinivide mo, hindi siya kaso sa 18 inches na depth nito. So yung isang part, 1/3 is 18 inches, and then yung nahating dalawa na magiging 2/3 natin sa dalawa, 18, yun, 4 feet is 48. So pag ginawasan ng 18, 30. Pag natin ng 30, 15. Hindi siya kasi sa 18. So ang ginawa ko, hinati ko ng pag ganon para magiging 18 pa rin yung pinakamahaba at 15 kakain siya ng 18. So 18 yung pinakaabay niya, kakasya pa rin. Divided by 3 pa rin. Ngayon, yung butas-butas na ito, yung curve niya, siya na rin yung design para yung sa ilaw makapass through. Dito. Gagabit ko. And match it out later. So yun, tapos na project ko, maglilinis na lang. At ang pinakamahirap, kumbinsihin yung misis na wag na mag-cording. Natampak lang lang ito. Dalawang blender. Ito, cake. At least gamitin to. Sa isang tao, pang 7 years old nang gagamitin. Yan. Ito, hoarding ng doorknob. Ay. Siyempre, mating trigger na disiplinahan paano wag hindi magkalat. Okay. That's it.